Hello everyone, my name is Amiling Kumbati. For today's video, isi-share ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong sabon. Yan. Ito nga pala yun. Nature Essential Glutathione with Whitening Soap. Yan. Meron po pala siya dito. Sa halaga, nag-promo po siya ngayon sa halagang 3,499. Dalawa, tatlo. Yan. Ang ganda niya po gamitin. Share ko lang sa inyo kung gaano kaganda at ka-epektibo itong sabon na ito. Itong Nature Essential Glutathione Whitening Soap. Yan. Dati kasi yung ginagamit kong sabon ay nagkakaroon kasi ako ng pimples. Pero simula nung ginamit ko itong sabon na to, hindi na po ako nagkakaroon ng pimples. Yan. Napakaganda niyang gamitin. Yan. Nagustuhan ko siya dahil mura lang siya. Yan. Sa halagang 99, meron ka ng tatlong sabon. Yan. Yan. Thank you.